sa United Kingdom ang biglang nagliyab habang binabaybay ang M25 highway. Nakaligtas kaya ang driver ng truck mula sa insidente? Aalamin po natin yan mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong Miyerkules ng gabi. Bagyong Kristine naging severe tropical storm ayon po yan sa Pag-asa. KOJC leader Apollo Quiboloy humarap na sa pagdinig sa Senado hinggil sa isyung human trafficking at sexual abuse. Alamin natin ang malalim na dahilan kung bakit pinag-aagawan ng Japan at China ang Senkaku Islands. U.S. Secretary of State Anthony Blinken naniniwalang tutugon ang Israel sa ceasefire deal. At Meta naglunsad ng crackdown kontra scam. Mas lalong lumakas ang Bagyong Kristine kung saan ay naging severe tropical storm na ito. Ayon po yan mismo sa ulat ng Pag-asa. Sa datos ng State Weather Bureau, namataan ang mata ng bagyo sa silangan ng Etiaga Isabela bandang alas 5 ng hapon. Gumagalaw ito sa direksyon Pakanluran sa bilis na 20 km per hour na may lakas na 95 km per hour at bugsong 115 km per hour. Itinaas na ang storm signal number 3 sa Isabela, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Central portion ng Abra, Benguet, Quirino, Nueva Vizcaya, Northern and Central portions ng Aurora, Northern portion ng Nueva Ecija, Pangasinan, La Union, Central at Southern portions ng Ilocos Sur. Signal number 2 naman sa Ilocos Norte, natitirang mga bahagi ng Ilocos Sur, Apayao, natitirang bahagi ng Abra, Cagayan, Babuyan Islands, natitirang bahagi ng Aurora, natitirang bahagi ng Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, Metro Manila, Cavite, Laguna, Rizal, Quezon Province, Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur at Catanduanes. Habang signal number 1 naman sa Batanes, Batangas, Occidental Mindoro, Lubang Islands, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Calamian Islands, Albay, Sorsogon, Masbate, Ticao at Burias Islands, Aklan, Capiz, Antique, Caluya Islands, Iloilo, Guimaras, northern portion ng Negros Occidental, northern portion ng Negros Oriental, northern at central portions ng Cebu, Bantayan Islands at Camotes Islands, Bohol, eastern Samar, northern Samar, Samar, Leyte, Biliran, southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte at Siargao, bukas Grande Group. Samantala sa ulat ng Catanduanes Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, 4 ang kumpirmadong patay kabilang ang 3 menor de edad at isang 22 anyos na babae sa naging pagguho ng lupa sa Sitio 80 sa Bluyon, Caramoran, Catanduanes. Pinabubuksan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga EDCA sites sa buong bansa para sa relief at rescue operations para sa mga biktima ng Bagyong Kristine. Kaagad ding inatasan ng Pangulo ang mga ahensya ng pamahalaang bilisan ang pagtugon sa mga lugar na apektado ng bagyo. Sinigurado rin ni Marcos na gagamitin ang air assets ng gobyerno upang makapagdala ng mga relief goods, personnel at equipment sa mga lugar na unpassable o hindi na madaanan dahil nasira na sa labis na pag-ulan at pagbaha. This is our SOP every time we have a storm coming into our area of responsibility. This is where we make full use of the EDCA sites, especially for the activities ng AFP, pag-airlift. Tiniyak naman ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Browner Jr. at Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. na nakikipag-ugnayan na sila sa international community upang respondihan ang mga biktima ng kasalukuyang bagyo. In terms of the airlift capability, we already have alerted most of our aircraft
But yesterday we also coordinated with our U.S. counterparts, and they are ready to send in their aircraft using our EDCA sites. We have to establish first the protocols before the actual deployment of military assets. With Singapore, I already talked to Ambassador Xi, and then we are reaching out to Brunei, Indonesia, and Malaysia as the closest neighbors. At upang maiwasan ang mga matitinding pagbaha sa oras na bumagsak ang malaking volume ng ulan, nagbigay din ng direktiba ang Pangulo na magpalabas na ng tubig mula sa mga dams. Pero dapat anya ay planuhin mabuti ang pagpapakawala ng tubig mula sa mga dams. Kahit hindi pa high water level, magbitaw na tayo ng kaunti. Pababain na natin na hindi apektado yung mga downstream communities. Magbitaw na tayo ng tubig para pagdating ng malakas na ulan, mababa na, hindi naman mababa, pero mas naibaba natin yung tubig para meron tayong konting breathing room. Ika nga. We have a little area that to watch na hindi papaabutin natin sa high water. Handa ang National Food Authority o NFA na magbigay ng bigas sa mga lokal na pamahalaan na sinalanta ng bagyong Kristine. Ayon kay NFA Administrator Larry Lacson, inactivate na nila ang lahat ng kanilang warehouse para sa agarang pagtugon sa mga requests ng mga apektadong lugar dahil sa bagyo. Sinabi ni Lacson na bukas ang lahat ng NFA offices at inatasan na rin niya ang lahat ng kanilang personnel na maging alerto sa mga hihingi ng tulong. Samantala, patuloy pa rin ang inspeksyon sa mga NFA warehouse sa Valenzuela, Bulacan at Tarlac. Ito ay para tiyakin na maayos at may sapat na rice stock sa bansa kahit na nga may bagyo. Siniguro ng Manila Electric Company o Meralco na nakabantay 24/7 ang kanilang crew at handang tumugon ito sa anumang posibleng aberya sa serbisyo ng kuryente dahil pa rin sa bagyong Kristine. Nanawagan ng Meralco sa publiko na maiging maobserbahan ang mga safety measures kapag gumagamit ng electrical devices at appliances, lalo na kapag may baha. Ilan po sa mga safety measures na pinapaalala sa publiko ay ang mga sumusunod. Una po sa lahat, siguraduhin nakapatay ang main electrical power switch o circuit breaker at huwag hahawakan ang anumang electrical facility kapag basa ang kamay. Tanggalin din po ang mga nakasaksak na appliances mula sa wall sockets at iba pang konektadong equipment upang hindi makuryente kapag nagbaha. Samantalang humarap na sa Senado si KOJC leader Apollo Quiboloy para pakinggan ang kanyang bahagi hinggil sa issue ng sexual abuse at human trafficking. Ibinunyag din ng ibang dating KOJC members sa pagdinig ng Senate Committee on Women, Children and Family Relations ang ilang detalye hinggil sa mga paratang laban sa KOJC leader. Without a word, after turning off the light, he embraced me, undressed me, and violated me with his lustful act and left me in shock and speechless. He then said, "This is the fulfillment of God's revelation." Samantala, ayon sa Philippine National Police, mayroong jacuzzi ang kwarto ni Quiboloy na kasya ang 2 tao. Mula sa mga nakalap na testimonya, sa naturang jacuzzi umano'y sinasagawa ng KOJC leader ang umano'y sexual exploitation. Isinalaysay din ng Ukrainian national na si Yulia Tartova ang naranasang pang-aabuso nang naging miyembro siya ng KOJC. We try to avoid this kind of service. But because when you believe that he is the Son of God, and you will do whatever he wants us to do. If you will try to deny, they will punish you.
Sa pagdinig, umamin din ang isang nagpakilalang miyembro ng Angels of Death na inutusan umano sila ni Quiboloy na patayin ang mga umaalis at mga nagkakasalang KOJC member. Idinatalya rin ng ibang testigo ang mga paraan ni Quiboloy sa human trafficking kung saan ay nagsasama ito ng mga miyembro ng KOJC bilang choir member sa isang live telecast sa ibang bansa at pagkatapos ng programa ay maiiwan sila para sa solicitation at fundraising activities. Pero sa kabila ng mga akusasyon laban kay Quiboloy, ay mariin nitong itinanggi ang mga paratang sa kanya. Inisnab naman ni Justice Secretary Kristine ang batikos ni Vice President Sara Duterte na wala itong alam sa batas. Anya, normal at bahagi ng kanyang trabaho ang batikusin siya ng personal. I'm used to that. Again, ad hominem and other means to react to what we say is normal for the job that I'm undertaking. Ano tayo? We are always in the fighting line where we are. And that's part of the course. Subalit, binigyan din ni Remulla na patuloy na pag-aaralan ng DOJ kung posibleng may legal consequences ang sinabi ng Vice Presidenteng ipahuhukay nito ang mga labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at ipatatapon sa West Philippine Sea. Kasi nga, the threat to commit a crime is not about itself. Except that sometimes it can be like if the threat is murder, it's grave threats. But in this case, it's like we have to study it properly. And we haven't finished everything because it seems so impossible and incomprehensible that we can point to a crime with something so shocking to the human senses. Parang hindi tayo maniwala na walang crime. That's why we're still studying it. Matatanda ang ipinaliwanag naman ni Vice President Sara ang mga naging pahayag niya ukol sa dating presidente ng Pilipinas. There is a big difference between talking about desecration a body and actually desecrating a body. Talking about desecration of a body is not desecration of the dead. Dapat sana siguro as a lawyer maintindihan niya yon kagad, but apparently sabi nga ng iba, pag mabilis ka, meron talagang mga mabagal ang pick-up. Hinikayat ng Department of Health o DOH ang publiko, lalo na ang mga biktima ng Bagyong Kristine, na tumawag o mag-avail ng teleconsulta services ng gobyerno. Ayon sa DOH, bukas ang linya ng telekonsulta mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon araw-araw. Anila maaaring tumawag sa telekonsulta sa pamamagitan ng pag-dial ng numerong 1555 pagkatapos ay pindutin lamang ang numerong 2. Naglabas din ang updated na listahan ng DOH kung saan pwedeng kumonsulta ang publiko. Sinabi ng DOH, libre ang serbisyong medikal at telekonsulta at maaaring makakuha rito ng gabay sa mga dapat gawin upang hindi magkasakit. Dagdag pa na ahensya, pwede rin kumonsulta sa pinakamalapit na health facility para sa wastong reseta ng gamot. Inaresto ng mga otoridad ang isang Chinese national sa Pasay City matapos umano nitong kidnapin ang 7 foreigners para sa sex trafficking. Iniulat ni Police Chief Major General Sidney Hernia na inaresto ang suspect na si Zhao Xing habang nailigtas naman ang 7 Vietnamese na biktima sa isang operasyon kontra human trafficking nitong Martes lamang. Ang operasyon ay nagsimula mula sa ulat ng isang concerned citizen na ilang babaeng Vietnamese ang ginagamit umano sa prostitusyon ng nasabing suspect. Ayon pa sa mga otoridad, konektado rin ang iligal na aktibidad na ito sa ilang pogo hubs sa lugar. Nagpupursige ngayon ang Pilipinas at Italy na tapusin ang isang defense deal sa lalong madaling panahon.
Sinimulang pag-usapan ng defense deal na ito ni Italian Minister of Defense Guido Crosetto at Philippine Ambassador to Italy Niel Imperial sa isang courtesy call ni Imperial noong Oktubre 9. Paliwanag ng Philippine Embassy in Italy, nagkasundo ang magkabilang panig na gawing prioridad ang pagtatapos ng isang updated Memorandum of Understanding o MOU sa defense cooperation. Sa oras na mapirmahan ito, pahihintulutan ng MOU ang joint exercise and education ng mga armed forces ng Italy at Pilipinas, gayon din ang kooperasyon sa technology transfer. Makatutulong din nila ito sa pagsusuri ng mga posibleng kooperasyon sa larangan ng development ng defense industry. Susunod, South Korea nanawagan muli ng agarang pag-alis ng mga North Korean troops sa Russia. 3 Hezbollah commanders at mahigit 70 fighters nito patay sa pag-atake ng Israel. At Donald Trump pinaiimbestigahan ng UK Labour Party dahil sa election interference. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik na mata ng Agila International. This portion is brought to you. There is no stopping the growth of Levix International. Get ready for an exclusive look into the grand launch of this rising health and wellness company as we bring you the highlights from their highly anticipated event. Pangarap po namin, may bago po yung imahe ng MLM business sa Pilipinas. Kaya po ginawa namin yung company is para makapagpabago po tayo ng buhay ng mga ordinaryong Pilipino. Ito po ay isang livelihood. Open for business with Cesar Vallejos. Sunday, 9 p.m. Sa NET25. Servisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba, sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Sa West Philippine Sea at mga isla nito, may isa pang sigalot sa pagitan naman ng China at Japan ukol sa mga maliliit na isla sa East China Sea. Ang Senkaku Islands po sa Japan o Jeju sa China ay isang arkipelago na parehong inaangkin ng dalawang bansa kahit na ito ay uninhabitable. Subalit, hindi ito bago alitan ng dalawang bansa. Matagal ng isyu ang pagmamay-ari ng mga isla at paulit-ulit itong nagdudulot ng tensyon sa pagitan ng Beijing at ng Tokyo. Sa mga nagdaang taon, ang patuloy na presensya ng mga barko mula sa Japan at China sa mga kalapit na karagatan ay lalong nagpalala ng mga pangamba sa posibleng malawakang sagupaan ng dalawang bansa. Ngunit, ano ba talaga ang pinag-uugatan ng alitang ito?
Simula pa po noong taong 1895, pinamamahalaan na ng Japan ang Senkaku Islands matapos sakupin ito kasunod ng pagkatalo ng China sa unang Sino-Japanese War noong taong 1894. Gayunpaman, hindi na isama ang mga isla sa San Francisco Treaty noong matapos ang World War II kung saan ibinalik naman sa China ang karamihan sa mga teritoryong sakop ng Japan. Sa ilalim po ng isang kasunduan, napunta sa pamamahala ng Estados Unidos ang mga isla kasama na ang Senkaku hanggang sa maibalik ito sa Japan noong taong 1971. Matagal na itong hindi tinuturing ng China bilang bahagi ng kanilang teritoryo. Kaya bakit muling nag-iinit ang tensyon tungkol dito? Ang Senkaku Islands ay binubuo ng 5 maliliit na isla at 3 mababatong bahagi na sumasaklaw lamang ng 7 square kilometers. Ito ay matatagpuan mga 170 kilometro sa timog kanluran ng Okinawa Island ng Japan at halos ganong kalayo rin mula sa hilagang silangan ng Taiwan. Kahit na hindi sapat ang laki ng mga ito upang tirhan, isang ulat kamakailan ang nagpabago ng lahat. Isang ulat na nagsasaad ng posibilidad ng pagkakaroon pala ng mga oil reserves sa lugar ang nag-udyok sa China na muling igiit ang kanilang territorial claims sa mga isla. Ngunit, hindi kinikilala ng Japan ang mga claims ng China at hindi rin ito tinatanggap na may sigalot sa soberenya ng mga isla. Ang oil ay mahalaga sa isang industrialized na bansa at ang Japan at China ay kabilang sa mga pinakamalalaking importers ng fossil fuel sa buong mundo. Bukod pa po rito, mayaman din sa yamang dagat ang mga pinag-aagawang karagatan at maaari itong gawing mahalagang ruta ng mga barko para sa energy imports. Bukod sa mga praktikal na benepisyo, ginagamit na rin ng Beijing at Tokyo ang alitan na ito upang palalimin ang tensyon dulot ng kanilang historical rivalry. Sa Japan, naniniwala ang ilang konserbatibong politikong sapat na ang kanilang pagbabayad para sa kanilang pananakop noong World War II. Subalit para sa China, patuloy na nagiging matindi ang retorika laban sa Japan. Gamit po ang alitang ito, sinimulan na ring gamitin ng Beijing upang palakasin ang kanilang mga pangkahalatang territorial claims sa nasabing teritoryo. Gayunpaman, tila humupa na ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa nang magkasundo sina Japanese Prime Minister Shinzo Abe at Chinese President Xi Jinping noong taong 2017 na palakasin muli ang kanilang bilateral ties. Noong 2018, bumisita rin si Chinese Premier Li Keqiang sa Japan at nagkasundong magtatag ng isang military hotline upang maiwasan ang anumang maritime conflict sa hinaharap. Subalit, muling nag-init ang tensyon nang paalisin bigla ng China Coast Guard ang isang Japanese fishing vessel sa lugar ng Senkaku Islands nitong nakaraang linggo lamang. At sa kasalukuyang mga alitan ng China sa West Philippine Sea laban sa Pilipinas, sa Vietnam at iba pang mga bansa, isang tanong ang bumabalik sa isipan ng mga tao. Inihahanda na nga ba ng China ang kanilang narrative para sa isang malawakang digmaan? Bibili ang gobyerno ng Australia ng mga missile sa Estados Unidos para palakasin ang Navy nito. Sinabi ni Defense Minister Richard Marles na gagastos ang Canberra ng $4.7 billion upang magkaroon ng kanilang Navy ng SM-6 missiles at medium-range SM-2 Block 3C missiles. Ayon sa war experts, pinalalakas ng Australia ang depensa nito dahil sa mga military activities ng China sa Asia-Pacific region na patuloy na nagiging sanhi ng tensyon sa nasabing rehiyon. Kasabay ng pagbati ni Papua New Guinea Prime Minister James Marape sa inaugurasyon ni Indonesian President Prabowo Subianto, nag-usap ang dalawang lider ukol sa relasyon ng kanilang dalawang bansa. Narito pa report ng ating PNG correspondent Echo Ortalesa Quinola. Kabilang si Papua New Guinea Prime Minister James Marape sa mga naimbitahan na dumalo sa panunumpa ni President-elect Prabowo Subianto ng Indonesia. Nagtungo ng Jakarta si Marape upang personal na batiin ang pangwalong presidente ng Indonesia.
Layon ni Marapeng mapalawig at mapatatag ang interconnected histories, mutual economic interests at mapalago ang kooperasyon on regional prosperity and stability ng dalawang bansa. Inaunlakan naman ni Subianto si Marape na magkaroon ng maiksing bilateral meeting upang matalakay ang lumalaking diplomatic and economic development, educational exchange, at trade-enhanced collaboration sa pagitan ng Indonesia at Papua New Guinea. We have more business exchange in between our western neighbor, just like we have with other countries that we cooperate with and relate with. Most of you know that this country administration, we're not just running foreign relations, but deep in our foreign relations, focus on trade, commerce, economy, and all people-to-people relationships. Nagtapos ang pagbisita ni Marape sa isang pangakong binitiwan ni Subianto na dadalo naman ito sa susunod na taon sa pagdiriwang ng 50th Independence Day celebration ng Papua New Guinea. Si Marape ay muling aalis ng bansa upang daluhan naman ang 27th meeting of the Commonwealth Heads of Government na gaganapin sa Samoa. Mula sa Port Moresby, Papua New Guinea, Eco Hortaleza Quinola para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nanawagan ng South Korea na agaran ng umalis ang mga tropa ng North Korea na umano'y nakadeploy sa Russia at nagagamit sa giyera ng Russia kontra Ukraine. 정부는 북한군의 즉각적인 철수를 촉구하며 현재와 같은 북한과 러시아의 군사적 야합이 지속될 경우 이를 좌시하지 않고 국제사회와 함께 단호하게 대처해 나가기로 했습니다. Ayon sa National Intelligence Service, ang spy agency na SOCOR, nakumpirma na nitong nagpadala ang NOCOR ng kabuuang 1,500 Special Operation Forces sa Russia. Ang mga naturang sundalo ay upang tumulong sa Russia sa nagpapatuloy nitong gyera laban sa Ukraine. Ipinatawag na rin ng SOCOR government ang Russian ambassador na nakabase sa Seoul upang iprotesta ang ginawa ng Pyongyang. Sa paghaharap ni Vice South Korean Foreign Minister Kim Hong-kyun at Russian Ambassador Georgy Sinofiev, kinundena ni Kim ang ginawa ng North Korea na posibleng nagdudulot ng banta sa relasyon ng dalawang Korea at sa katatagan ng international community. Giit ni Kim, gagawin ng kanyang bansa ang lahat ng makakaya nito bilang tugon sa naging aksyon ng NOCOR, isang aksyon na maaaring maging banta sa national security at national interest ng South Korea. Ikinokonsidera ngayon ng South Korea na mag-supply ng mga armas sa Ukraine. Bago nito ay una nang sinabi ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na natukoy ng mga intel officer ng Ukraine ang tinatansyang 10,000 North Korean soldiers na nakahanda umanong sumali sa Russian forces na patuloy na nakikipagdigma sa Ukraine. Sa isang talumpati, United States Defense Secretary Lloyd Austin sa isang Ukrainian Academy, tinawag niyang isang bangungot ang giyera ng Russia sa Ukraine. Myla Simbulan po para sa balita. Ang pagpunta ni Defense Secretary Lloyd Austin sa Ukraine ay nakatuon sa pagsisikap ng Estados Unidos na tulungan ng Kyiv sa depensa nito habang umaabante ang puwersang Russia sa silangang Ukraine. Ang pang-apat na pagbisitang ito marahil ay ang panghuli na rin ni Austin bilang Pentagon Chief ni Biden. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Austin na ang giyera ng Russia sa Ukraine ay isang masamang panaginip. Sinabi ni Austin na ang paglusob ni Russian President Vladimir Putin ay isang babala. I know that the Kremlin's war is a nightmare from which the Ukrainian people are trying to awake. But we should all understand that Putin's assault is a warning. It is a sneak preview of a world built by tyrants and thugs. A chaotic, violent world carved into spheres of influence. A world where bullies trample their smaller neighbors. And a world where aggressors force free people to live in fear. Ilang oras bago ang kanyang talumpati, inanunsyo ni Austin ang $400 million na bagong armas para sa Ukraine. Ito ay 2 linggo bago ang presidential election sa bansa.
Samantala, hudyat ni Donald Trump na alanganin siyang ipagpatuloy ang suporta ng US sa Ukraine. Sakaling mangyari ito, mawawalan na ng pangunahing suportang militar at pinansyal ang Kyiv. May nasimbulan para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Naniniwala ang ilang geopolitical experts na isang hamon para sa Estados Unidos ang mga kaalyado nito sa BRICS Summit. Kasalukuyang nagpupulong ngayon ang Brazil, Russia, India, China at South Africa o ang BRICS nation. Sinasabi ng mga eksperto na nais ng BRICS na baguhin ang global power structure na matagal lang pinangungunahan ng Estados Unidos at ng West Allies. Sa taong ito ay hangad ng BRICS nation na magkaroon ng mas malawak na multipolarity para sa global governance. Sinabi rin ni Russian President Vladimir Putin na mahigit 30 ang mga bansa ang nais sumali sa BRICS. Безусловно, игнорировать беспрецедентный интерес стран глобального Юга и Востока к укреплению контактов с БРИКС было бы неправильно. В той или иной форме такое стремление выразили уже более 30 государств. При этом необходимо выдержать баланс и не допустить снижения эффективности БРИКС. Kasalukuyang sinasalakay ng mga puwersa ng Russia ang 4 na bayan sa Eastern Ukraine habang patuloy nilang tinatangkang kontrolin ang buong rehiyon ng Donbas. Nasa gitna po ng bakbakan ng mga sundalo ng Russia at Ukraine sa mga bayan ng Saridov, Hirnik, Kurakfov at Toretsk. Ayon sa ilang Russian military bloggers, mabilis ang takbo ng labanan sa mga naturang bayan. Wala pang pahayag mula sa Ministry of Defense ng Russia patungkol sa mga pag-ataking ito. Subalit, iniulat ang General Staff ng Ukraine na sinusubukan ng Russia na umatake sa iba't ibang lugar sa frontline pero naging matagumpay sila sa pagpigil sa mga ito. Binilaan ni incoming EU Foreign Policy Chief Kaja Kallas ang kanyang mga kaalyado sa Europa na paghandaan ang mga galaw ng Russia at China. Russia is making the demands, Russia is threatening, and now if we think that, oh, let's offer them something, then they actually get something that they didn't have before. And I've quoted this foreign minister, Alexei Gromyko, Soviet time foreign minister, several times, who said about the negotiation tactics of Soviet Union. 3 things. First, demand the maximum. Do not ask, but demand something that has never been yours. Second, present ultimatums, threaten. And third, do not give 1 inch in negotiations because there will be always people in the West who will offer you something. And then in the end, you will have 1/3 or even 1/2 of something you didn't have before. So we have to keep that in mind all the time. Si Kallas na dating Prime Minister ng Estonia ay sumulat sa kanyang mga kapwa-miyembro ng European Parliament. Nakasaad sa naturang mensahe na sa tingin niya ay hindi pa tapos ang umanong imperialistic dream ng Russia. Dagdag pa nito na kanyang short-term priority ang pagtugon sa mga mainit na isyong pandaigdigan, ang digmaan ng Russia at Ukraine at ang pagpapalakas ng depensa ng seguridad ng European Union. Sa halos 21 pahinang sagot ay inilarawan ni Kallas ang kanyang vision para sa foreign policy ng Europa sa panahon na nagiging mas komplikado na ang ugnayan ng bawat isa sa pandaigdigang konteksto. Nais daw niyang manguna pa rin ang EU sa humanitarian efforts lalo na sa Middle East at sana'y makipagtulungan ng koalisyon sa lahat ng kanilang kaakibat na foreign blocs upang masiguro ang pagpapanatili ng kapayapaan. Pinuntirya din nito ang ilang suliranin katulad ng pagsuporta ng China sa Russia. Tinapos niya ang kanyang pahayag kung saan sinabi niyang actors such as Russia, Iran, North Korea and partly China aim at weaponizing interdependencies and exploiting the openness of our societies against us. For this, we must be prepared. Makukumpirma ang pagkakaroon ng North Korean troops na susuporta sa Russia sa giyera nito sa Ukraine. Sinasabing ito ay isang nakababahalang eskalasyon. Ito po ay ayon kay NATO Secretary General Mark Rutte noong Martes. Narito si Marjorie Quintos para sa detalye ng balita.
Inakusahan ng mga opisyal ng Ukraine at South Korea ang North Korea ng pagpapadala ng mga sundalo upang asistahan ang Russia sa pakikipaglaban nito sa Ukraine. Sinasabing marahil ay libo-libo ang bilang ng mga sundalong ipinadala ng North Korea. Ayon kay NATO Secretary General Mark Rutte, hindi pa niya makukumpirma kung totoo ang report na ito. But this phone call yesterday was very much focusing on the issue of the DPRK, so North Korea. I asked the President and he said, I will absolutely do that, to send experts from the Republic of Korea to brief the North Atlantic Council. That will now happen early next week. And then we will see whether North Korea is indeed or not supporting Russia's illegal war in Ukraine. If that would be the case, if they would be sending troops to Ukraine, that would mark a significant escalation. That would really be important, a significant escalation. So at this moment, I cannot confirm it other than that we will get the latest update from South Korea early next week. Ayon sa spy agency ng South Korea noong isang linggo, nagpadala ang North Korea ng 1,500 Special Forces personnel sa malayong silangang Russia upang magsanay at makaaklima sa mga lokal na military bases. Sila anya ay naroon upang sumali sa labanan sa Ukraine. Marjorie Quintos para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Muling hinikayat ni U.S. Secretary of State Anthony Blinken si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na tumugon na sa ceasefire. Sa ginawang pulong nito sa Jerusalem ay ipinanawagan ni Blinken kay Netanyahu na dapat gamitin ang pagkasawi kay Hamas leader Yahya Sinwar para tuluyang tapusin na ang digmaan nila sa Gaza. Isinulong din ito sa dapat ay pagdagdag ng mga pagpapapasok ng humanitarian aid sa Gaza. I believe very much that the death of Sinwar does create an important opportunity to bring the hostages home, to bring the war to an end, and to ensure Israel's security. And that's exactly what our conversations today focused on with our Israeli colleagues, including arrangements for the period following the end of the conflict. Nakipagkita rin ito kay Israeli Minister of Defense Yoav Gallant kung saan ayon sa mga ulat ay pinag-usapan nila ang operational progress na nagawa ng IDF sa iba't ibang lugar sa kanilang teritoryo at siniguro rin nito ang posisyon ng Estados Unidos ukol sa kaguluhan sa rehiyon. Ang pagtungo ni Blinken sa Middle East ay siyang pang-11 pagkakataon mula nang sumiklab ang giyera sa Israel at Hamas. Bago ito umalis papuntang Saudi Arabia para kausapin ang iba pang pinuno ng Middle East, ay inulit niyang marinig o mariing tinutulan ng US ang pagsakop ng Israel sa kahit anong teritoryo sa loob ng Gaza. We fully reject it. We reject any Israeli reoccupation of Gaza. I said so in Tokyo a year ago. It's been U.S. policy. It will remain U.S. policy. And it's also, to the best of my understanding, the policy of the Israeli government. That's what I heard from the Prime Minister, who is the authoritative word on these things. So whatever they say, whether it's retired generals or some members of the government, that is not the policy of the government, and it is certainly not the policy of the United States. We reject it. Iniulat naman po ng militar ng Israel na napatay nila ang 3 Hezbollah commanders at mga 70 militante sa Lebanon sa nakalipas na 48 oras. Walang indikasyong ititigil ng Israel ang kanilang kampanya sa Gaza at Lebanon kahit na napatay na ang ilang lider ng Hamas at Hezbollah. Ang insidenteng ito ay kasunod pa ng pagkukumpirma sa pagkamatay ni Hashim Safieddine na sinasabing heir apparent leader ng Hezbollah. Sinabi ng militar na napatay si Safieddine sa isang pag-atake 3 linggo na ang nakararaan sa Beirut na kabisera ng Lebanon. Hanggang ngayon, wala pang tugon ng Hezbollah kaugnay sa pagkamatay ni Safieddine at ng 3 pang commanders. Kinatulan ng korte si dating Peruvian President Alejandro Toledo ng 20 taon at 6 na buwang pagkakakulong matapos mapatunayang nagkasala sa kasong korupsyon at money laundering.
Ayon sa mga lokal na tagapag-usig, tumanggap si Toledo ng $35 milyong na suhol mula sa isang Brazilian construction company. Inamin ng nasabing kumpanya na nagbayad sila ng milyon-milyong dolyar na suhol sa mga opisyal sa Latin America at Estados Unidos upang makakuha ng mga kontrata sa mga pamahalaan. Sinabi ni Judge Ines Rojas na nanguna sa kaso na pinagkatiwalaan ng mga Peruvian si Toledo bilang kanilang pangulo, ngunit dinaya nito ang estado. Sa kabila ng hatol, patuloy na itinatanggi ni Toledo ang mga paratang laban sa kanya at madalas pang ngumingiti at tumatawa sa gitna ng kanyang pagdinig. Arestado si dating Venezuelan Oil Minister Pedro Tercea dahil sa kaugnayan nito sa isang kumpanyang kontrolado umano ng Intelligence Service ng Estados Unidos. Si Tercea ay inaresto nitong linggo lamang, subalit ang mga detalye ng kanyang pagka-aresto ay inanunsyo nitong Lunes lamang. Ayon kay Venezuelan Attorney General Tarek William Saab, ang dating ministro at kanyang mga kasabwat ay inakusahan ng iligal na pagbibigay ng isang automated control system sa isang kumpanyang kontrolado ng U.S. Intelligence Service. Ipinaliwanag ni Saab na nilabag ni Tercea at ang mga kasagwat niya ang pambansang soberenya at dinakip ng mga otoridad dahil po dito. Noong Martes, humarap si Republican presidential candidate Donald Trump sa isang Latino Business Roundtable sa Miami, Florida. Doon, pinatamaan niya ang kalabang si Democratic presidential candidate Kamala Harris na kulang ang ginagawang pangangampanya. Sinabi pa nitong nag-day off at natutulog si Harris. Alamin po natin mula kay Jane Catherine Gregorio ang karagdagang mga detalye. Tinuligsa ni dating Pangulong Donald Trump ang anyay kulang ng campaign stops ni Vice President Kamala Harris. Anya, ang pagde-day off nito ay hindi ang gusto ng mga mamamayan. I said, where is she campaigning today, sir? She's got a day off. You have 14 days left for the presidency and she's taking a day off. This is not what you want. This is not what you want. Ang mga komentong ito ni Trump ay isang araw matapos siyang sabihing wala siyang plano mag-day off hanggang sa election sa Nobyembre. Inatake ni Trump ang kakayahan ni Harris at ang record ni Biden at sinabing iniisahan ng ibang mga bansa ang Estados Unidos. Dagdag pa nito, natutulog si Harris noong Martes at walang ginagawa. She's sleeping right now. She couldn't go on the trail. You know, you think when you have 14 days left, you wouldn't be sleeping. She's not doing anything today. I should take one of that. We've gone 5 days in a row, and I'm going 14 more days, and we're going to have a big victory party, hopefully, and we're going to turn our country around. We're going to make it great again, as I say. We're going to make America great again. Samantala, nakipanayam si Harris sa 2 istasyon ng television Martes ng gabi. Jane Kathleen Gregorio para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagsampa ng kaso ang kampo ni Republican presidential candidate Donald Trump laban sa Labour Party ng United Kingdom. Inakusahan ng legal team ni Trump ng foreign interference ang ruling party ng United Kingdom. Ayon pa sa dokumentong isinumite ng abogado ni Trump sa Federal Election Commission, nagbigay umano ng illegal na foreign campaign contributions ang Labour Party para suportahan ang kandidatura ni US Vice President Kamala Harris. Pinabulaanan naman ni UK Environment Minister Steve Reed ang mga alegasyon ng kampo ni Trump. Anya, walang inorganisa na grupang Labour Party para pumunta sa Estados Unidos at suportahan si Harris. Well, none of this was organised directly by the Labour Party. As I say, what people choose to do in their free time and whether she's part of a group linked to the Democrats is entirely up to her, and it's up to individuals if they want to use their holiday to go and campaign for a party, a sister party in another country. People are free to do that. It's not against the law here, it's not against the law in the United States, but it certainly wasn't organised by the Labour Party itself. Susunod, isang truck sa United Kingdom biglang nagliyab. Mag-amang NBA players na sina LeBron at Bronny James nagkasama sa Lakers season opener. At Eminem inendorso si Kamala Harris para sa US presidential election. Iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
is no stopping the growth of Levix International. Get ready for an exclusive look into the grand launch of this rising health and wellness company as we bring you the highlights from their highly anticipated event. Pangarap po namin, may bago po yung imahe ng MLM business sa Pilipinas. Kaya po ginawa namin yung company is para makapagpabago po tayo ng buhay ng mga ordinaryong Pilipino. Ito po ay isang livelihood. Open for Business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sa NET25. ASPN, Year 4 na! Patuloy nating samahan sina Ali Soto at Pat P. Daza sa paghahatid ng mga balitang puno ng impormasyon. Ito daw si Alice Go ay talagang tanim ng China. Malaki na po ang ibinaba ng national rating ni Vice President Sara Duterte. Muli na namang gumamit ang China ng high-intensity laser laban po sa mga sasakyan ng Pilipinas. Lunes hanggang Biyernes, 8 a.m. to 10 a.m. Dito lang sa NET25. Let's net together. Sa NET25. Sa NET25. This portion is brought to you by North Luzon X. Bigla na lamang nagliyab at nasunog ang isang truck habang binabaybay nito ang kalsada ng M25 Highway, ang pinakabisi pong daan sa United Kingdom. Mapapanood sa dashcam ang biglang pagsiklab ng sasakyan sa nasabing daan. Kaagad namang naihinto ito ng driver ng truck, subalit pumangga ito sa barrier ng highway. Ayon sa lokal na ulat, nakaligtas naman ang driver ng truck, subalit nagtamo ito ng minor injuries sa kanyang katawan. Rumisponde naman ang Surrey Fire and Rescue Service at nag-dispatch ng 5 fire trucks para apulahin ang apoy. Pansamantala namang isinara ang M25 Highway para sa clearing efforts sa lugar. Not all heroes wear capes. Ika nga dahil sumaklolo ang 2 pasahero sa Colorado Springs sa isang bus driver na nakaranas ng isang medical emergency habang ito ay nasa biyahe. Kita sa video ang pagsugod ng 2 pasahero ng bus sa driver nang nahulog ito sa pagkakaupo. Isa sa mga pasahero ang kumuha sa manibela para mag-drive at magradyo sa isang dispatcher para iulat ang emergency. Ayon sa salaysay ng pasahero, inatake ng seizure ang driver. Naiparada naman ang mga pasahero ang bus sa ligtas na lugar. Dumating rin ang mga emergency responders para bigyan ng medikal na atensyon ng driver. Pero kahit ibinigay na ng mga responders ang lahat ng kanilang makakaya para mapahupa ang seizure nito, ay pumanaw sa huli ang driver dahil sa kondisyon nito. Samantala, nagpasalamat naman ang Mountain Metropolitan Transit sa pagtulong ng 2 pasahero na maiwasan ang malalapang insidente sa daan. Isang babae ang naipit sa gitna ng malalaking tipak na bato sa Australia. Ayon sa NSW ambulance, nahulog ang cellphone ng hiker na si Matilda Campbell sa ilalim ng mga bato. Pinilit niya itong abutin pero tuluyan siyang lumusot sa gitna ng mga bato at natrap. Humingi agad ng tulong ang kanyang mga kaibigan sa NSW ambulance. Mahigit 7 oras ang isinagawang rescue operation ng NSW dahil kinailangan pa nilang ilipat ang ilang mga bato. Nagtamo ng mga kalmot at sugat si Campbell, ngunit hindi na niya nakuha ang kanyang cellphone. Gayunpaman ay nagpasalamat siya sa NSW at sa kanyang mga kaibigan. Lesson learned, ang cellphone ay pwedeng palitan, ngunit ang buhay ng tao ay nag-iisa lamang. Naglabas ng isang food safety alert ang Centers for Disease Control and Prevention o CDC kung saan 10 individual ang naospital habang isang matanda naman ang nasawi dahil po yan sa E. coli outbreak. Ayon sa ahensya, may kinalaman ang impeksyon sa pagkonsumo ng McDonald's Quarter Pounder Burgers. Higit sa mga naospital ay may 49 na katao ang kumpirmadong infected ng E. coli. Sinabi naman ng McDonald's ay itinigil na nito ang paggamit ng slivered onions at quarter pound beef patties sa ibang US states.
Paalala naman ng CDC kapag nakaranas ang isa ng mga simptomas katulad ng diarrhea, lagnat na umaabot sa higit 102 degrees, severe vomiting, dehydration at pagkahilo ay kaagad na makipagkita sa mga healthcare providers sa malapit sa kanilang lugar. Paliwanag ng ahensya, ang mga taong may E. coli bacteria ay nakararanas ng severe symptoms sa pagitan ng ikatlo hanggang ikaapat na araw na pagkonsumo ng contaminated na pagkain o inumin. Inaasahan naman na makaka-recover ang pasyente matapos ang 5 hanggang 7 araw na walang treatment. It's a large and diverse group of Naglunsad ang Meta ng crackdown para labanan ang mga scammers na nagpapanggap at gumagamit ng mga celebrities sa kanilang mga advertisements. Ilan po sa mga naging biktima na ng mga scamming plots na ito ay sina billionaire Elon Musk at personal finance expert Martin Lewis. Karaniwang ang modus ng mga scammer na ito ay may kinalaman sa promosyon ng mga investment schemes at cryptocurrencies. Ayon sa pahayag ni Lewis, nakatatanggap siya ng maraming mga report na ginagamit umano ang kanyang pangalan at mukha para sa mga nasabing mga scams. Sa kasalukuyan ay gumagamit na ang Meta ng ad review system sa pamamagitan ng artificial intelligence para ma-detect ang mga fake celebrity endorsements. Karamihan sa mga scams na nagiging problema ng Meta ay mga deepfake videos. Ayon sa Meta, kung ang isang ad ay makumpirmang peke ay kaagad itong buburahin sa platform. Plano ng Meta na gumamit ang facial recognition technology para paigtingin pa ang security measures nito. Pinag-aaralan na rin ng Meta ang implementasyon ng facial recognition technology para naman matulungan ang makuha muli ang access ng kanilang accounts. Nagpakitang gilas naman po ang defending champions na Boston Celtics sa kanilang NBA laban ang New York Knicks 132-109. Nanguna si Jason Tatum ng may 37 points, 10 assists at 4 rebounds para ipakita na in top form pa rin ang defending champions. Hindi naman nagpahuli ang iba pang top players ng Celtics kung saan nag-ambag ng 24 points si Derek White at 23 points naman si Jaylen Brown. Sa kampo naman ng New York Knicks ay may tig 22 points si Jalen Brunson at Miles McBride. Habang ang new high-value trade acquisition ng New York na si Karl Anthony Towns ay nagtapos sa may 12 points at inaming naninibago pa sa kanyang panibagong team. Samantalang umukit muli ng kasaysayan si LeBron James at ang Los Angeles Lakers sa kanilang NBA opener laban sa Minnesota Timberwolves ngayong araw sa score na 110-103. 4 na minuto bago matapos ang first half ay nagsama si Lebron at ang kanyang anak na si Bronny sa isang official NBA game sa unang beses sa kasaysayan ng liga. Sa laro naman ay pinakita ng Lakers na kahit mga veterano ang karamihan sa kanilang star players ay hindi sila magpapahuli kahit kalabanin pa ng batang team ng Minnesota Timberwolves. Nanguna si Anthony Davis na may 36 points at 16 rebounds habang inalalaya naman siya ni Rui Hachimura na nakakuha ng 18 points, si Austin Reeves na nagdagdag ng 12 points at si Jackson Hayes na nagdagdag ng 10 points. Ito rin ang coaching debut ng first-time head coach na si JJ Redick. Sa dapo naman ng Timberwolves ay nanguna pa rin ang star player nilang si Anthony Edwards na may 27 points at ang reigning defensive player of the year na may 13 points at 14 rebounds. Nakatulong naman sa Minnesota ang bago nilang teammates galing New York na si Julius Randle at Dante DiVincenzo. Nakakuha si Randle ng 16 points at 9 rebounds habang si DiVincenzo naman ay nag-ambag ng 10 points. The roller, Gobert, rejected! Anthony Davis! And AD was asked before, what about Defensive Player of the Year? I think he took that personal right here. I think you're absolutely right. Nasa Japan na po ngayon ang dalawang kapatid ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo upang magsanay ng gymnastics.
Nais ni Eldrew at Eliza Yulo na makasali sa national team ng Pilipinas para sa Southeast Asian Games na gaganapin sa Thailand sa susunod na taon. Bukod sa SEA Games, pangarap din ni Eldrew at Eliza na mag-qualify para naman sa 2028 Los Angeles Olympics. Ayon sa kanilang ina na si Angelica, dumating ang magkapatid sa Japan noong October 17 upang mag-training sa ilalim ni Munehiro Kugimiya, ang dating coach naman ni Golden Boy Carlos. Bukod kay Carlos ay gumawa rin ng ingay sina Eldrew at Eliza sa ilang local at international gymnastics competitions. Kabilang na nga rito ang palarong pambansa kung saan ay lagi silang inaabangan ng mga manonood. Ang aktor na si Simu Liu at ang cultural appropriation ng kontrobersyal na business pitch ng boba brand. Mapapanood sa isang video episode ang pagkabahala ni Liu sa mission ng boba brand kaugnay sa pag-i-invest ng pera para sa kanilang produkto. Kasunod ito ng pagtatanong ng mga tauhan ng boba na si Bastien Fisset at Jessica Frenet sa mga investor na magbigay ng $1 milyong. Sinabi ng Fisset sa host na ang kanilang best partner sa produktong ito ay Taiwan dahil ito o dito nagmula ang recipe ng paggawa ng boba. Binigyan din naman ni Liu sa kanilang inilabas na TikTok video ang punto ng cultural appropriation sa usapin ng pagbibigay halaga sa mga founders ng boba. Samantala, humingi naman ng paumanhin ng boba sa inilabas nitong post sa Instagram kaugnay sa mga mali at nakakasakit na salita ng kanilang nagawa sa show. Dagdag pa nila, hindi nila intensyon na hindi respetuhin ang community na nasa likod ng sumikat na boba tea. Inendorso ngayon ng rapper na si Eminem sa Detroit campaign rally ang pagtakbo ni Kamala Harris sa US presidential elections. Ibinahagi ni Eminem sa campaign rally na hindi dapat matakot ang mga tao na ibahagi ang kanilang opinyon at ito ay isa sa mga isinusulong na plataporma ni Kamala. Kasunod nito ay ibinigay ni Eminem ang entablado sa dating Pangulo ng US na si Obama matapos niyang bitawan ang salitang "lose yourself." Binatikos ni Obama si Trump na hindi na dapat pang tumakbo dahil sa walang kabuluhan nitong kampanya sa Detroit. Anya, imbes na sagutin ang mga katanungan ng mga botante sa kanyang plataporma, ay nagsayang lamang ito ng 40 minuto para sa isang impromptu concert. Samantala, umaasa naman ang mga Democrats na ang naging pagdalo ni Eminem at Obama ay makatutulong sa pagtaas ng bilang ng mga taong boboto para sa Democratic Party. Kapapasok lamang isang malakas na pagsabog ang nangyari ngayon sa Turkiye. Tinawag ng mga otoridad na isang terror attack ang pagsabog sa labas ng Turkish aerospace industries. Sinabi ni Interior Minister Ali Yerlikaya na maraming namatay sa insidente. Ayon sa lokal na ulat, nakarinig din ang mga witnesses ng mga putok ng baril. At narito po kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Muli ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores, ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Mata ng Agila World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles for NET25 World News. On tonight's headlines, President Marcos Jr. has ordered the preemptive release of water from Luzon dams as Tropical Storm Kristine approaches, expected to make landfall soon. And try to release that amount, just that amount, na hindi magkaka-damage, hindi magkakapinsala, hindi mababaha, yung kaya nung actual na outflow.
And talk about a story with global implications. What started as whispers about North Korean troops heading to Russia has exploded into something much bigger. Just last week, South Korean intelligence reported 1,500 North Korean soldiers were Russia-bound. Now, that number's doubled to 3,000 troops on Russian soil. 현재 추가적으로 1,500여 명이 더 파견된 것으로 보인다. 그래서 이제까지 러시아로 이동된 총 북한군 규모는 약 3,000여 명으로 판단하고 있다라고 하는 것이고요. A new E. coli outbreak has raised serious concerns about food safety. This time, the culprit appears to be a beloved fast food classic. The McDonald's Quarter Pounder cases have been reported in multiple states, and one person has tragically lost their life. The news starts now. President Marcos Jr. has ordered the preemptive release of water from Luzon dams as Tropical Storm Kristine approaches, expected to make landfall soon. In a briefing at the NDRRMC headquarters, the president noted how quickly Kristine developed, bringing heavy rains overnight, prompting urgent action. Wait, we have to watch this carefully because we're just beginning. This is just the start of the rainfall. So yes, we're all right for now, but mukhang inevitable na mag-overflow o magre-release tayo ng tubig. So let's already start thinking about the downstream areas na tatamaan when we release when we are forced to open some of the gates para palabasin para pababain yung tubig. Pero planuhin natin na mabuti. Maybe if what we can do is do a measured response. Kahit hindi pa high water level, magbitaw na tayo ng kaunti. Pababain na natin na hindi apektado yung mga downstream communities, and try to release that amount, just that amount na hindi magkaka-damage, hindi magkakapinsala, hindi mababaha, yung kaya nung actual na outflow na hindi na abala yung mga downstream communities. In other words, let's try to get the levels as low as we can without affecting the downstream communities bago pa dumating yung malaking ulan. Because from what we are looking at, it really looks like this storm is more about flooding. He also announced that the government will be utilizing EDCA sites to airlift relief supplies, equipment, and personnel for rescue operations in the storm's impact zone. We've included all of the different agencies. Of course, the NDRMC is led by the DND, and they are prepared to provide, number one, from the AFP, airlift, kasi may mga kalsada hindi pa madaanan. And number two, they're continuing with the AFP is also continuing to monitor the situation so that we will be able to activate the EDCA sites which were put there specifically for this purpose. So the other departments seem to be well prepared. We have some budgeting issues simply because na meron tayong napakarami ang dumadaan na bagyo at hindi bale, but that's not something that we should worry about because we will be able to remedy that kaagad. Meanwhile, the Philippine Coast Guard is working to rescue stranded residents as Tropical Storm Trami, or locally named Kristine, barrels towards the country's eastern coast. In Albay, heavy rains have already caused severe flooding, with some homes submerged up to their rooftops, forcing residents to evacuate. The storm has also led to the shutdown of government offices and schools across Luzon. Heavy overnight rains in Bengaluru, India. India's tech hub led to a building collapse at a construction site. 15-20 लोग यहाँ रहते थे जो लेबरर्स थे, तो बिल्डिंग उनके ऊपर ही गिरी है। कुछ बिल्डिंग के अंदर थे, कुछ जो है वो बगल वाले शेड में रहते थे, तो बिल्डिंग उस तरफ ही गिरी है।
तो ये रात भर चलेगा सर ये रेस्क्यू ऑपरेशन कैसा कब तक चलेगा? अभी कह नहीं सकते, हम लोग कोशिश कर रहे हैं जल्दी से जल्दी काम। At least 15 people were rescued, but authorities fear more could be trapped. Rescue efforts are still underway. The downpour broke rainfall records for the city, causing widespread flooding. Roads were submerged, trees fell, and cars were floating in the streets. People were seen being evacuated by boat carrying their belongings to safety. Bengaluru, once known for its greenery, has faced growing urban problems. Traffic congestion, poor infrastructure, and encroachment on lakes have contributed to the city's challenges. Drone footage captured toxic white foam floating down India's Yamuna River as thick pollution continued to engulf the national capital region. Experts have attributed the frothing phenomenon of the river to the dumping of industrial sewage and municipal waste into the river without treatment. New Delhi's drainage system, which releases waste into the water, also significantly contributes to the alarming levels of pollution. The region battles pollution at this time of the year as temperatures fall and cold, heavy air traps, construction dust, vehicle emissions, and smoke, much of which authorities say travels from the neighborhood breadbasket states of Punjab and Haryana. Let's head to the Middle East, where U.S. Secretary of State Antony Blinken is once again touching down in Israel. And if you're keeping count, and we are, this is his 11th trip to the region in just 1 year. But this visit might be different. You see, Washington thinks we could be at a turning point. With Hamas leader Yahya Sinwar now dead, there's hope that Israel might be ready to wind down its military operation. But here's the thing. Even if the bombs stop falling, there's another war being fought in the shadows. Just yesterday, Israel announced they've caught not one, but 2 rings of Iranian spies. Let's break this down for you. Now, the first group operating out of Haifa in northern Israel is quite the cast of characters, including 2 teenagers and, surprisingly, a military deserter. According to Israeli officials, these weren't amateur spies. They reportedly carried out hundreds of missions over 2 years, even before the October 7th attacks shocked the world. Their targets, some of Israel's most sensitive military installations, places like the Ramat, David, and Nevatim air bases. If those names sound familiar, they should. These are the same bases that have been hit by Iranian and Hezbollah strikes in recent months. Coincidence? Israel doesn't think so. Behind it all, Israel claims were 2 Iranian intelligence operators, mainly Al-Khan and Orkhan. And the payment method is a mix of cryptocurrency and old-fashioned cash. So the riskier the mission, the bigger the payout. But wait, there's more. Just today, Israel announced they've arrested a second spy ring. And these ones are even younger, barely out of their teens, and allegedly had their sights set on something big, the assassination of a nuclear scientist. Now they're all facing trial, charged with some of the most serious offenses in Israeli law, aiding the enemy and planning terrorist acts. The stakes? They could lose their citizenship or worse. So while Secretary Blinken works to broker peace above ground, this underground war shows no signs of stopping. Think about it. Even if we see a ceasefire tomorrow, can we really call it peace? Now, the city of Kazan is hosting what could be a defining moment in global politics, the 16th BRICS Summit. Remember when this group first came together back in 2009? It was right after the financial crisis, and everyone saw them as the future of our global economy. But today's BRICS, well, it's a whole different story. What started as 4 nations has grown into quite the powerhouse. South Africa joined in 2010, and just this year, 5 more countries signed up: Egypt, Ethiopia, Iran, Saudi Arabia, and the UAE. And get this, 30 other nations are now knocking on BRICS' door, hoping to join the club. Now we have just seen a wave of expansion of BRICS.
As I have mentioned, the interest in BRICS and in participation in BRICS is growing. About 30 countries have expressed their interest in involvement. And together with our colleagues, and this is something I will mention during the Kazan summit, currently we are working on the category of partner countries, BRICS partner countries. We will be very careful, being guided by two principles. Firstly, multilateralism. Secondly, efficiency of the organizational operation. By expanding membership, it should not compromise the efficiency of the group in itself. Now, while most of the heavy hitters are there, India's Modi, China's Xi, South Africa's Ramaphosa, and Brazil's President Lula had to sit this one out after a head injury. Their foreign ministers filling in, though. They're joined by Palestinian President Abbas and several other world leaders. Now, let's talk numbers because they're pretty striking as well. BRICS now represents nearly half of the world's population, and that's 3.2 billion people. Their combined economic output, a whopping $60 trillion, about 37% of the global economy. And they control 20% of global exports. And here's a big one, 44% of the world's crude oil production. Could they actually overtake the G7? It's not as far-fetched as it might sound. But if we look at 1992 and 2023 and compare them, the cumulative BRICS share in global GDP has doubled, and the share of G7 in global GDP has gone down, and BRICS nations already have outpaced G7, and by 2027 this lead in favor of BRICS will become even greater. In some domains, the humanity cannot exist without BRICS countries. I mean the food supplies and energy, and also high-tech too, like in the AI application. We gain more competences and acquire leadership in some of the domains and subdomains of that. So this is the most tangible change. This is natural. But here's where it gets interesting. BRICS was supposed to be an alternative to the US-led financial system. Right, but these countries don't always see eye to eye. Take Russia. They're looking to dodge Western sanctions. China wants to flex its muscles on the global stage. But India, they're playing it cool, trying to stay friendly with both Russia and the West. Meanwhile, Brazil and South Africa are kind of caught in the middle as well. They want more influence, sure, but they're not looking to pick fights. The big question now hanging over Kazan right now is, can BRICS stick together despite these differences? And can they offer an alternative to the West without becoming an anti-West bloc? As this summit unfolds, we might just get some answers. When Russia is open for mutually beneficial business cooperation, we are trying to put in place friendly and globally competitive environment for local and foreign business in order to attract capitals and technologies, primarily in cooperation with you. Let me stress once again that our shared efforts should be primarily focused on the development and strengthening of our own platforms that enable economic growth. I'm talking about technological solutions, financial and investment mechanisms, as well as broader logistics and so on. And talk about a story with global implications. What started as whispers about North Korean troops heading to Russia has exploded into something much bigger. Just last week, South Korean intelligence reported 1,500 North Korean soldiers were Russia-bound. Now, that number's doubled to 3,000 troops on Russian soil. And here's the kicker. Sources say North Korea is planning to send up to 10,000 soldiers by year's end. 현재 추가적으로 1,500여 명이 더 파견된 것으로 보인다.
그래서 이제까지 러시아로 이동된 총 북한군 규모는 약 3,000여 명으로 판단하고 있다라고 하는 것이고요. 또한 군사훈련에 참여한 러시아 교관들은 북한군이 체력과 사기는 우수하나 드론 공격 등 현대전에 대한 이해가 부족하다고 평가하고 전선에 투입될 시에 사망자가 다수 발생할 것으로 예상하고 있습니다. 북한 당국은 철저한 입단속과 함께 파병 군인 가족들을 보다 효과적으로 통제 관리하기 위해서 이들을 모처로 집단 이주 격리하고 있는 정황도 포착이 되고 있다고 합니다. Sure, both Moscow and Pyongyang are flat out denying it, but Ukraine's President Zelensky says he's got the evidence to prove it. So, first of all, we have information from our intelligence. That's really, I think, big problem that some officers of North Korean army is already on a temporary occupied Ukrainian territory from the side of Russian enemies. So they joined it to Russian army. Then, I don't know the number of them, but from intelligence I know that Russia is counting because of gap in mobilization, because of lots of losses. So we know about 10,000 soldiers of North Korea that they are preparing to fight against us. And now NATO's getting involved. Here's what NATO Secretary General Mark Rutte had to say after speaking with South Korea's president. But this phone call yesterday was very much focusing on the issue of the DPRK, so North Korea. I asked the president, and he said, I will absolutely do that, to send experts from the Republic of Korea to brief the North Atlantic Council. That will now happen early next week. And then we will see whether North Korea is indeed or not supporting Russia's illegal war in Ukraine. If that would be the case, if they would be sending troops to Ukraine, that would mark a significant escalation. That would really be important, a significant escalation. So at this moment, I cannot confirm it other than that we will get the latest update from South Korea early next week. Now, Washington's taking this seriously too. U.S. Defense Secretary Lloyd Austin said there's evidence that North Korea troops are in Russia, and it remained to be seen what they would be doing there. Well, our analysts they continue to look at this. Now, we are seeing evidence that there are North Korean troops that have gone to Africa. Now, what exactly? Excuse me, not Africa, but Russia. What exactly they're doing, left to be seen. These are things that we need to sort out. We'll have more for you on that later. But yeah, as we continue to look at this, there is evidence that there are DPRK troops, in Russia. So this balances out the balance sheet here. And the news continues here on NET25 World News. We'll be right back. Stay tuned.
kasalukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at NET25 TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together. Sa NET25. Sa NET25. A new E. coli outbreak has raised serious concerns about food safety. This time, the culprit appears to be a beloved fast food classic. The McDonald's Quarter Pounder cases have been reported in multiple states, and one person has tragically lost their life. Here's the report. An E. coli outbreak linked to McDonald's in the U.S. has killed one person and sickened dozens. Cases were found across 10 states, with most illnesses reported in Colorado and Nebraska. The U.S. Centers for Disease Control on Tuesday said it was linked to one of the fast food chain's most popular menu items, the Quarter Pounder. Investigators have yet to identify the specific ingredient linked to the illness, but they're looking into fresh slivered onions and fresh beef patties. The E. coli strain involved was the same as the one that killed 4 children in 1993. After they had eaten undercooked hamburgers at Jack in the Box. U.S. Food Safety Attorney Bill Mahler, who represented a victim in that outbreak, said onions have been linked to prior cases. McDonald's said in a statement it is temporarily removing the Quarter Pounder from restaurants in states such as Colorado, Kansas, Utah, and Wyoming. Shares of McDonald's plummeted in extended trading. A livestock trader warned U.S. cattle futures could be pressured on Wednesday too. Symptoms for E. coli include severe stomach cramps, diarrhea, and vomiting. Most people start feeling sick 3 to 4 days after eating or drinking something that contains the bacteria, according to Colorado's Public Health Department. In 2015, burrito chain Chipotle saw its sales battered and reputation hit due to E. coli outbreaks in several states. And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on NET25, I'm Alma Angeles. Thanks for joining us. Good night. This